So, bali, since wala naman pala akong mapapala ngayon, sorry ha, nakakapag-init lang kasi ng ulo mo. Pero hindi kita inaaway, ha? Sabihan mo na lang siya, ayusin nyo to, ano po, kahit ikaw, pag hindi siya nakipag-usap ng maayos, kahit ikaw idadamay ko, bahala kayo. Baka nga pati pera ko, pinapakinabangan mo dati. Mayo nga niya akong idea about sa imo eh. O kaya Dahil nga. ka pwedeng basta-basta na lang magbintang sa ko and mag-out of the blue. Dahil ka nga ni Bistado, mayo akong idea kung sa Yun nga ang masama. O, di ba? Hindi mo ko kilala. So sabi mo na lang, mag-usap na kayo ng Ay, ang mapapromise ko sa imo kay Atlik ko. Ayun si Ma'am, madadalita mo ha kasi nandito ka sa territory namin. Okay lang, ma'am. Yes, ma'am. Kaya nga, kinakausap ko siya. Kaso parang gusto niyo pa kung hindi mo ko kakausapin ngayon, pumasok ka pa. Kalmahan mo na. Nabigla ako, te. Oo. Hindi ko alam na out of the blue bigla kang lalabas sa akin. Hindi ako pwedeng basta-basta magtiwala sa iyo. Nagpapatulong Kasi lang what if hindi rin totoo yung sinasabi mo? Siyempre, sana maintindihan Oo. mo. Alamin mo nga sa yun. kanya, kasi siya din yung makakatulong sa atin. Kaya dapat maayos natin siyang kausapin. I-ano mo muna yan. Ganun nga, ma'am. Sige po, i-verify nyo. Sige, tingnan natin. Hiyaan ang gusto niya. Hindi siya nagkikipag-usap ng maayos sa akin. Di ko ang pupuntahan ko. Tingnan natin kung may mukha pa siyang ihaharap Huwag sa'yo. sa kanya mag-ano. Ganto na lang para matapos to dahil may trabaho pa ako mamaya. Papakita ko sa'yo lahat ng mga na-acquire niya sa akin, yung pera, yung breakdown ng pera. Kasi pag nakita mo yun, baka mas maniwala ka sa akin. Para lang